Duguan na naman si Juan. Nahuli, nagdodroga si Pedro. Bagsak sa selda raw si Tomas. Palagi nga ba tayo ganito? Na tila ba ay isang laking pagkakamali ang sinabi ni Rizal na tayo raw ang pag-asa ng mundo, na tayo ang tulay sa tunay na pagbabago. Kaibigan, tingnan mo ko. Wow! Sinasabi mo sa'yo, pinaplano mo pa lang ay nagsisimula ng masira ang buhay mo. Dahil mapapakit ang tusok nito, sigurado ang paroroonan ay impyerno. Wow! Sa itong bitaw, makamandang ang rehas, undang-tuklaw pa lang ay uulit-ulitin mo yung bukas. Wow! Hanggat pinatitira ang awa dyan sa mausisang utak. Halika! May liwanag pa sa kabila. Huwag mong mahalin ang kadiliman. Halika't makisa sa mada. Ako ay isa sa mga dating na paliwara. Nabigyan ng kalayaan at kumawala. Bitaw! Bumitaw sa mga pangako nitong di tunay na tuwa. Halika't samahan ako sa kabila, kung saan lahat ay tunay na may buhay. Doon, ikaw ay may silbi. At liliwanag ang iyong kulay. Bumawa ka sa akin at huwag kumawala. Bitawan ang lason na hawak sa kabila. Isa kang huwaran, may silbi, may nagmamahal at mahalaga. Maging pili ka sa kapuhusga ng iba. Isa kang henyo, may ambag ka sa paligid mo. Matalino ka, ayusin ang desisyon mo. Usap tayo, makikinig ako. Bukas ang aking pahiling sa iyong lungkot at ligaya. Handa akong tanggapin ka na walang panghuhusga. Kahit butot balat ka na dyan dahil sa droga. Usapan natin yan, tutulungan kita. Sumama ka, pero wag sa kanila. Tandaan mo, may naghihintay kang pamilya. Pamilyang pangarap mong masaya. Pamilyang ikaw ang nagpapaligaya. Oo, alam kong mabigat sa pakiramdam ng masaktan at maiwan. Masakit, mawalan ng trabaho. Masakit, ang mahiwalayan ng sopa mo. Masakit, ang mawalan ng mahal sa buhay mo. Kaya isipin mo silang naghihintay sa iyong pasalubong at hindi sa iyong kabaong. Bigyan mo ng halaga silang tunay mong pamilya. Huwag silang iwan at habang buhay manirahan sa ibang selda. Kung akala mo'y wala ka ng pag-asa, sinasabi ko sa'yo, may pag-asa ka. Dahil hanggat nasisilayan pa ang ngiti ng iyong ama at ina, hanggat andyan pa ang iyong kapatid na tinatawanan ka, hanggat andyan pa ang iyong barkada na tinahaha sa iyong mga bus na walay at minsan nakakatuwa, at hanggat naririnig mo pa ang kapitbahay mong chismosa, at hanggat may Diyos pa sa iyo ang kaantayan, may pag-asa pa. Tara! Halika't samahan akong tuklasin ang ganda ng San Sinuko. Pag-uwi natin ito, tumulong at magbuklod-buklod. Iabot ang iyong kamay at sama-sama natin itagumpay ang hamon itong buhay. So, magdadawat yung 5,000 pesos cash prize ng akong